This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Ako si Alexis J. na taga Valenzuela. Lubos po akong humihingi ng tawad at pamunin sa nagawa kong paninira sa bayan ng Pangasinan. Nadala lang po ako ng galit ko kaya ako po nasabi yun. Tao lang po ako na nagkakamali. Sana po tanggapin niyo po ang public apology ko sa na nakatira sa mga Pangasinan na nadamay ko pa. Alam ko po nakasira yung mga salita ko tungkol sa lansad ng Pangasinan. Lubos ko naman po pinagsisisihan yung mga pagkakamali ko. Sana maging silbing aral tong video ko sa mga kabataan. Sana wala nang tutulad sa akin. Tayo ang pag-asa ng ating bayan. Huwag na nating sirain ang ating buhay dahil sa social media na ito. Lubos po ang aking pasasalamat sa mga nakakaunawa sa akin. Magmahalan tayo, di dapat natin sirain. Di dapat tayo magsiraan. Pasensya na po kayo sa mga nasabi ko sa mga taga Pangasinan. Isa lang po akong nabiktima ng online rambulan ng pangalan ng page ay Valenzuela versus Pangasinan Rambulan. Naging silbing aral na ito sa akin. Di ako nakinig sa magulang ko. Hindi ko naman ito ginusto. Katuwaan lang po. Nandun sa katuwaan na ito, hindi ako nagdalawang isip kung tama ba yung gagawin ko. Kinalat po kasi ng kinalat yung video na yan. Dapat po sa page lang po talaga yan. Hanggang sa gumawa din po sila ng YouTube. Dinala din po nila sa YouTube. Pasensya na po kayo sa akin. Una po kasi kaming nilait ng mga taga Pangasinan. Kaya nag-live din ako tapos di ko po alam na ilalabas din yung video. Dapat sa page lang po ng Valenzuela versus Pangasinan Rambulan. Sa mga nakakaintindi po sa akin dyan, maraming salamat po. Ngayon po nagsisisi na ako.